Unahon na to karon mga higala ang report sa atong presidente. Bullseye! Kalabot mga higala sa isgutanan. Kalabot na sa kahimtang sa atong nasod karon. Katropa mo sa report. Katropang Pangulong Bongbong Marcos. Bong, imo na. XFM. Imo na, Bong. Mga kababayan, nitong nakaraang linggo, sinimulan na natin ang itatag ang mga hakbang upang mabawasan ang impact ng pagtaas ng presyo sa gitnang silangan. Una, upang masiguro na tuloy-tuloy ang operasyon ng sektor ng transportasyon, bukas, March 17, ipapamahagi ng DSWD ang 5,000 pesos na cash relief assistance sa 139,000 na tricycle drivers sa 17 LGU sa Metro Manila. At isusunod na ng DSWD ang pamamahagi sa mga tricycle driver naman sa labas ng Metro Manila. Sa mga susunod na araw, ang mga jeepney at TNVS driver ay makakatanggap naman ng 5,000 pesos na cash relief assistance. At sa huling linggo ng Marso, ilalabas na ng DOTR ang fuel subsidy. Maliban dito, na-certify ko na bilang urgent ang dalawang panukalang batas na magbabawas sa excise tax sa petrolyo at mag-aamyenda sa Biofuels Act upang magamit natin ang mas murang bioethanol. Tuloy-tuloy din ang pagpapatupad ng Love Bus Program. Makakatulong po ito para makatipid sa pamasahe at gasolina ng taong bayan. Kaya't gamitin po ninyo ang libreng sakay sa Metro Cebu, Metro Davao at Metro Manila. Pangalawa, kailangan matiyak na may sapat na supply ng pagkain. Upang matulungan ang mga magsasaka at mangingisda, ipagpapatuloy ng DA, ang Department of Agriculture, ang pamimigay ng 3,000 pesos na fuel subsidy sa ating mga magsasaka. Mahigit 26,000 magsasaka ang mabibigyan nito. Para naman po sa mga mangingisda, ang BIFAR ay magbibigay sa Huwebes, March 19, ng 3,000 pesos na fuel subsidy sa higit na 26,000 mangingisda. Sisikapin din ng Department of Agriculture na ipamahagi sa Abril sa bawat magsasaka at mangingisda ang lagpas 2,000 pisong tulong mula sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program. Magagamit po ito ng mga magsasaka sa kanilang hanap buhay. Sinimulan na nitong Pebrero ang implementasyon ng Local Government Support Fund, yung LGSF. Sa mga nabigyan na, maaari na pong gamitin ang halagang ito upang bumili ng bigas sa ating mga magsasaka at ipamahagi sa kanilang mga komunidad. Muli, nananawagan ako sa ating mga local government unit na siguruhin wala ng pass-through fee na sisingilin. Nakarating sa akin na may ilang pang mga barangay na naniningil pa rito sa bawat sako ng palay at sasakyan. Sana matigil na ninyo po ito dahil ang epekto lamang nito ay pinapagmahal ang presyo ng ating mga bilihin. Pangatlo, sinisikap natin maprotektahan ang mamimili ng hindi nalulugi ang mga negosyante. Babawasan ng kaap ang singil sa passenger service charge, landing fee, parking fee at iba pang fee. Ito ay makakatulong para bumaba ang gastos ng mga airline at ang mga pamasahe sa eroplano. Samantala, pinaiikli naman ng Civil Aeronautics Board ang araw na pag-review ng fuel surcharge mula sa 1 buwan, 15 days na lang po. Mas mabilis na ma-adjust ang pamasahe kapag nagbago ang presyo ng jet fuel. Ibig sabihin, kapag tumaas ang presyo ng jet fuel, mas kontrolado ang pagtaas ng airfare. At kapag bumaba naman ang presyo ng jet fuel, mas mabilis ding bababa ang pamasahe. Sa lahat ng ahensya ng pamahalaan, repasuhin ang mga patakaran ukol sa lisensya, permit, clearance, certification. Tignan ninyo kung alin dito ang pwede munang suspindihin o di kaya ay babaan ang mga singil upang makabawas sa mga iniintindi ng taong bayan. Ikahuli, tinututukan din natin ang kapakanan ng mga kabataang Pilipino. Gumagawa tayo ng mga hakbang upang hindi makadagdag sa bigat sa bulsa ang pag-aaral. Bawal pa rin ang mga bayarin o kontribusyon na sisingilin sa mga pag-aaral sa mga pampublikong paaralan, lalo na ngayong panahon ng graduation. Sa March 25 naman, magsisimula ang serbisyo fair ng DepEd. Dito, ang mga ahensya ng gobyerno at mga employer
ang pupunta sa eskwelahan upang makapag-apply ng trabaho ang mga high school student at graduate natin. Mas madali nang makakakuha ng clearance, hindi pa gagastos ng malaki sa pamasahe. Mga kababayan, ngayon, higit kailanman, kailangan natin ang pagtutulungan ng bawat isa. Walang iwanan, walang may iwan sa pagharap natin sa hamong ito. Asahan ninyo ang patuloy namin paggawa ng mga hakbang upang maibsan ang mabigat na epekto ng kaganapan sa gitnang silangan sa taong bayan. Naway manatili ang ating tiwala sa isa't isa at ang pananampalataya na malagpasan din natin ang mga pagsubok. Dalangin natin ang kapayapaan at kaligtasan ng lahat. Marami pong salamat. XFM Katropa. Alright, inyo na bate mga katropa ang report ni Pangulong Bongbong Marcos mga katropa. Now, to just few things ba no? Ang mga gisgutan, una karong adlaw ko no, i-release na ang subsidy ngadto sa mga tricycle driver 100,000 kapin sa 7 mga higala ka mga LGU nga sakop sa Metro Manila. Ex na tadya, bantay labot niya ba no? After that, mga higala, musunod ang outside Metro Manila pero Luzon area patay labot niya. And then ang fuel subsidy mga higala ihatag hapon na no? Pero dita kasigurado kung kinibang diri sa tuwas tagong pananglitan amo adiri na ami 3,000 ka mga naay prangkisa, local franchise nga mga tricycle no? Sa Panabo, sinaapod na mga higala sa Santo Tomas. Kanang Santo Tomas mga higala, pag may gamay ra na, daga nag-tricycle na, no? Kani, no? Kani sila tanan, kabahin may higala sa paglihok sa atong katilingban. O kani ba sila may higala nang ginahanglag ayuda? Definitely yes, mga kaigsunan. Now, ang pangutana karon, maabot ba ni sila? That I do not know. May higala, maabot tingali, pero not everyone. No, dili tanan mga kaigsunan, no? Ay na mo pag-expect para dili maglain inyong buot. Dito sa General Santos City bay, kuyaw dito kay voters ID ang pangitaon. Dili ang imuha mga higalang prangkisa og duna ba kay local franchise o operators permit o mayor's permit mga higala as nagapamasahiro sa inyong lungsod ang pangitaon. Ang pangitaon dito bay voters ID. No ang istorya may gala no? Sa kalisod panahon kana pay maisip mga gala sa ubang mga politiko. Ang pagpahimulos mga gala sa atong katawhan. Na sumala sa report may gala ni Pangulong Bongbong Marcos. Ingos Inerio Mark Gregory Inerio ira paghilom di angag. Kidding aside, seryosohon sa nato ni kay seryoso na ba yung problema nato. Tanawaran na mo maluoy ang presidente ganiwang na. Ang akong kadismaya aning tawhana may gala. Kining kawat, no? Kanig yung kawat mga igsoon. Yan naman. Kay di man yung kumutuo ba nga siya labot. Kay kung ugwa man gani siya labot mga igala, tanga po siya nga klase nga pagkatao. Yan naman. Wa siya kay bawo ang iyang mga alipuris may gala grabe ng sinakingay. Nagdinilibiray na may galag malita. Pero kung wasa siya labot, nga naman mga higala nga dili man siya nga nakaisog sa pagpaimbestiga mga higalas corruption. In fact, murag wala lang eh. Kabantay ka, ang ICI hapit na mo babay. Dong, report ta dong, katong sa mga gasolinahan dong. Pinakabarato nga gasolinahan o pinakamahalon nga gasolinahan dong, atong atuan. Ina sila, last star dito. Ang ICI hapit na mo babay mga higala, daw na ba'y nasulbad? Ambot ang ICI. Ora, dismayado kita sa Pangulo anak mga kaigsuunan. No? Muna nga, bisig kung saon niya pamawi sa ubang mga butang. Kung sa isgutan ng korupsyon nga trilyon ang nawala, di siya may gala, wa kay madungog niya. Takla gyud gihapon. Ikaduhang obserbasyon. Asa si Auntie Claire this time? Diba? Sige kaingon ko na ninyo. Si Auntie Claire, ang format sa yang utok mga higala, Duterte lang. Duterte ra gyud, mao ra gyud ang format mga higala sa utok ni Claire. Other than that, wala na siya. Basiyo na siya mga higala. Basiyo na siya. Kani mga sama ni ini para manunta ni mga higala sa spokesperson. No? Para na ni sa spokesperson.
Kaya ang presidente kayo, naghanggang schedule eh. Kani mga katropa, mga kaigsuunan. No? Nya, dapat ang imuhang spokesperson, no, kabalo mo, itemize ani. Problema lagi kay, di man lagi mga igala ka, kuan. Basta kaninay, hisgutan, wala na, blanco na. Pero og, Duterte ang hisgutan, bright kayo. Katropang Arnel Cortez. Right kay si Auntie Claire. Basta Duterte na. Magdala pag newspaper. So dili gid siya magayagala kuan, no, dili siya pang spokesperson, pang bardagulan siya. Mawita na nga manghinaot nga mabalik ng decency bitaw sa pagka-spokesperson mga igala kay spokesperson should be apolitical, no? Dili mga igala ba mahimong iro o mas nindot gani mo kuan ba mupahupay sa sitwasyon mga higala, mupasabot sa mga butang nga wala nay panahon ang pangulo nga mupasabot. Mao nay dapat mga higala sa kuan. Pero lahi eh. Si Auntie Claire mga higala murag nakigilugan ay customers palengke. Tanawa ra kog maatbangan siya mga higala sa mga ang nindot kang kuan kang Auntie Claire atbang si Iloy Bugris dong. Kaila ka ni Iloy Bugris dong? Kilala mo na dong? Si Iloy Bugris mo na nindot kuan kang Auntie Claire bardagulan ba? Okay, mga katropa, balikan ta ni mga points nga gisulti ni Pangulong Bongbong Marcos sa iyang report. Ako sa ning subayon by Irene Garcia Agrade, maing buntag, listening from Panabo City. Good morning! Fernando Inhada Kiben, karong eleksyon mauna ni atong hinumduman, wala tay iboto nga kaalyado ni Marcos. Good morning! Joel Ando, but na kaming tanan nila. Sa mana Joel? Libog ba sa mo Joel? Ay. Good morning, Sir Arnel. Ayaw na lang i-air o sina ko i-air. Ang BBM kay di na ko i-air niya imo magi-comment mo. Basa gyapon na. Bisan tingog ra niya akong madunggan, musakad jud akong BP. Ma'am pag Santon Gold. Si Kevin Bilogulo, blessed morning katropang Arnel. Sa ere rami maminaw kay Lagman. Lagi no? Mao po din ang paimbestigahan na ni Romualdez ng internet. Eddie Algiano. So may problema aning Eddie. Isuwat ko na si problema diha Eddie kay basahon ako niya. Alas 7:53 na. Pabinaon sa nato may galang report sa itong mga kaubanan. Kini ba igala kalabot na sa presyo sa produktong petrolyo diri sa Dakbayan sa Tagum. Apil na usab mga katropa ang malampuson nga state of the